din namin ni dating Senador Ping Lacson ang kanilang partisipasyon sa demonic katiwalian na kinakasangkutan ni na Pangulong Kuting Jr. at House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Lacson, matagal raw niyang alam ang mga ilegal na aktibidad ng mga ito, subalit ngayon lang niya nagawa ng ilabas ang lahat ng detalye dahil sa lumalalang sitwasyon ng korupsyon sa bansa. Sa kanyang pahayag, ibinihagi niya ni Lacson na may mga malalaking proyekto manong sinadyang tapyasan ng pondo para pakinabangan ng ilang opisyal ng gobyerno. Samantala, hindi naman nagpahuli si Vice Presidente Sara Duterte sa kanyang pagbatikos sa mga politiko na sangkot sa mga katiwalyang ito. Ayon sa kanya, panahon na upang linisin ng gobyerno mula sa mga opisyal na nagpapayaman gamit ang kaban ng bayan. Inilabas ni Duterte ang mga dokumento umano'y magpapatunay sa mga irregularidad na nagaganap, partikular na sa isang malaking kontrata ng infrastruktura. Ibinunyag din niya na may mga karagdagang ebidensya pa siyang hawak na maaring magpabagsak sa mga sangkot. Patuloy na umuusok ang isyu at inaasahan na magkakaroon ng mas malalim na imbisigasyon sa mga aligasyong ito. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag ang kampo ni Pangulong Kuting at ni Tambaloslos hinggil sa mga paratang. Ngunit marami na ang nagnananawagan na dapat silang magsalita at magbigay linaw sa isyong ito. Abangan ng publiko ang mga susunod na hakbang ng gobyerno, lalo na tumitindi ang panawagan para sa transparency at pananagutan ng mga opisyal. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulat ng bagong balita sa tunay na boses na asa. Yadong patuloy ang tangkilik sa akin. Naway manatili ang tiwala ninyo. May tiwala kaya sila sa'yo? Hindi, kasi daw nga patuloy pa rin siyang ini-endorse ng NPC yung kanyang partido. 25 taon lang nakalipas ngayong araw mula nung pumanaw ang ama ko. Nako. Ngunit buhay na buhay ang mga... Talaga hindi sila makaalis sa anino ng ama nila. Alam mo, yun ay isang bagay na talagang laging idinidiin ni Senator Aimee. Hindi nyo napapansin. Lagi niyang idinidiin na siya ang talagang tunay na Ferdinand Marcos Sr. Kahit dun sa mga pelikulang kanyang ginawa, na nilaglag niya yung kapatid niya dun, na panay ang party, at hindi daw gayahin yung kanyang ate, na si Senator Aimee, na obvious naman yung dalawang pelikula na yon, eh obvious naman na ginawa yon para kay Senator Aimee, at doon, ipinapahiwatig doon na si Senator Aimee talaga ang talagang nakakuha ng mga quote-unquote kaugalian, magandang kaugalian ng kanyang ama. Yun ang laging, bentahe, ika nga. Binibenta niya sa tao. Na ako talaga ang nakakuha ng ugali ng aking tatay, na si Ferdinand Marcos Sr. At hindi si Bongbong. At alam mo, ganito katanga yung mga botante, ha? Sorry, ha, pero sasabihin ko na totoo. Yung mga loyalistang botante, sobrang tanga nyo talaga, no? Sorry, pero totoo eh. Mantakin mo, doon sa dalawang pelikula na yun, sinisiraan yung amo ninyong si Bongbong Marcos. Pero tinangkilik nyo pa rin. Ganun kayo katanga. Slight na binabanatan ni Senator Aimee yung kapatid niya at ibinabaon, tapos inaangat yung sarili niya, kayo naman bilang isang loyalista tuwan-tuwa. Hindi nyo nahalata na binabagsak yung presidente ninyo. Ganun kayo katanga. Hindi, sorry ha, pero talaga eh. Ganun talaga eh. Pagpasensya natin, masakit talaga katotohanan, pero ganun talaga kayo katanga. Aral niya sa aking puso. Kaya't bilang panganay niya, pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayan ng Pilipino. Biglang tingin. Tingin sa script. Sige. Ito sinasabi niya, yung kanyang ama ay ganun daw. Walang kinakampihan kung hindi yung sambayan ng Pilipino. Kaya bilang panganay na anak ni FM Senior, ganun daw siya. Walang kinakampihan kung hindi yung taong bayan. Totoo ba yun? Hindi. Kalukuhan, isang malaking katarantaduhan. Meron talaga hong panahon ni Marcos Senior, meron talagang crony na sarili yan. May sarili siyang barkada at may sariling barkada ang mga Aquino. Kaya nga nag-away yung mga pamilyang Aquino at Marcos kasi kanya-kanya yung silang grupo. Kanya-kanya yung barkada. Wala sa usapan ang taong bayan. Tinatarantado nyo naman kami. Hindi naman ever naging nasa puso
ni Marcos Senior ang taong bayan. Walang ganun. Huwag niyong lokohin ang taong bayan na sinasabi niyo ang laman talaga ng puso ni Apolacay ay ang taong bayan. Walang ganun. Kalukuhan po yun. Kung ganun sana talaga ang tunay na nangyari, edi sana ang nakinabang ng tunay na yaman ng mga bayan natin ay kung hindi ang taong bayan. Tama mali. Hindi po ito fake news. Ito po ay merong court decision na kung saan merong mga ill-gotten wealth ang inyong pamilya. Kung talagang ang laman ng puso at paninilbihan ni Marcos Senior ay taong bayan, eh di sana walang ill-gotten wealth. Remember, this is a conviction of the court. Hindi ho ito chismis. Ito ho'y merong desisyon ng korte. Totoo ho ito. So asang party dyan, yung taong bayan ang unang iniisip. Taong bayan pero bulsa ang napuno. Ano to? Ginagago nyo kami? Oh, ikaw talaga. Oh, di ba? Huwag tayo maglokohan. Sasabihin ninyo taong bayan pero ang napuno iba. Hindi ho ito chismis ha. Ito'y katotohanan. Desisyon ho ito ng korte. Hindi po ako nagsabi niyan. Huwag niyo ako sisihin. Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Hindi daw madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Which is true. Which is totoo. Mahirap talaga na maging independent. Kaya nga bilib ako doon sa mga independent candidate eh, na hindi nakikinabang sa makinarya ng partido. O di kaya ng administrasyon, especially ng administrasyon. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni... Hindi nyo napapansin dito? Dito, psychological, ipinapasok sa tao na ang tunay na kamana ng Marcos legacy, Marcos Senior legacy, ay walang iba kundi si Aimee Marcos. So madaling salita, sinasabi nila, ganito lang ang sinasabi. Kayong mga loyalista, if you feel frustrated, if you feel nabudol ng ni BBM, don't worry because the true legacy ng Marcos Senior ay nasa akin. Kita nyo yung dalawang mukhang ipinapakita ni Senator Aimee dito? Ano yung dalawang mukha na yon? One, umaalis siya sa Marcos administration, kay Bongbong Marcos. Sinusubukan niyang kunin yung side ng mga against kay Marcos. Marami yun. Di ba? Pinklawan, Dilawan, Makakaliwa, at ang pinakamalaking bulto nun ay ang mga Duterte. So, sa pag-alis niya, quote and quote, dito sa kanyang kapatid, na si Bongbong Marcos, kinukuha niya yung side nitong mga against kay Bongbong Marcos. Pero, papaano niya kukunin yung side nang may gusto kay Bongbong Marcos? By saying that ang totoong nakamana ng ugali ng kanyang ama ay siya, hindi si Bongbong. In other words, hindi niya pa rin iniiwan yung konsepto na pag ikaw ay Marcos loyalist at nakukulangan ka kay Bongbong, akin ka pa rin. Ikaw pa rin ang market ko. Akin ka pa rin. Ako pa rin ang senador niyo. Pero yung mga galit kay Bongbong Marcos, umalis na ako kay Bongbong Marcos. So, sa inyo rin ako. Kukunin ko rin kayo. Nakikita ninyo kung paano sinusubukang budulin ni Senator Aimee ang taong bayan? Kinukuha niya yung parehong market. Those Marcos loyalists na ayaw umalis kay Marcos because meron silang pantasiya na maganda naman talaga ang gagawa ng mga Marcos, especially yung tatay, kinukuha niya yun by saying, ako talaga, ako ang nakamana sa aking ama. Pero at the same time, kinukuha niya rin yung mga ayaw kay Bongbong Marcos. Kaya, huwag kayo mag-alala, umalis na ako doon. Kasi nga, mamaya babanggitin niya dito, para yung aking mga kaibigan. Which is ang sinasabi niya doon, mga Duterte, si VP Sara Duterte. Tingnan ninyo ha, kung paano niya baliin yung katotohanan. Apolacay na ginugunita natin ngayon. Minabuti kong manindigan ng mag-isa. Yan. Naninindigan mag-isa. Ito na. Yung dalawang pagbabangka niya. Oh, pagdabangka niya sa dalawang ilog. Tingnan nyo. One. Oh. Upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading. Yan. Yan yung side. Kinakampihan niya pa rin yung mga loyalista. Pero ito yung pangalawa. Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan.
Mga Duterte, BBP Sara Duterte. So she wants both. Pareho gusto niya makuha. Paano niya ginawa? Through this video. Pero ang problema, merong magsisiwalat ng style mong bulok. May magsisiwalat ng katotohanan. Kaya ako, bilang tunay na Duterte supporter, kung kayo ay nagpapapaniwala pa rin sa ganitong klaseng pambubudol, ay may tawag sa inyo. Di ba? May tawag po sa inyo. Kaya sana, huwag na ako kayo magpabudol dito. Pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino. Bitbit ang aking mga nagawa para sa bayan nitong nakaraang termino. Mga batas na aking alay sa taong bayan at ang katotohanang hindi ako lumihis sa landas at prinsipyo ng aking ama. Yun. So talagang lagi niyang ipinapasok yung aking ama. Aking ama. Aking ama. Yung aking ama. So pinaninindigan niya pa rin, okay ang ginawa ng kanyang ama. Kaya kung kayo ay hindi natutuwa sa ginagawa ni Bongbong Marcos, boboto pa dito, malaking problema natin. Malaking problema natin. Maglingkod sa bawat Pilipino nang walang pinapanigan maliban sa kapakanan ng bawat mamamayan. Sana'y patuloy ninyo akong unawain at mahalin. Naku, ba't ka namin ang intindihin? Iniintindi na nga namin yung buhay namin eh. Iniintindi na nga namin yung pamilya namin. Iniintindi na nga namin yung jowa namin. Pati ba naman ikaw, itindihin ka pa namin? Alam mo bakit niya sinabing intindihin siya? Intindihin siya na siya ay Marcos, pero ayaw niya na sa kapatid niya. Pero gayunpaman, kailangan kayong mga loyalistang bumoto sa kanya. Kayo, kung kayong mga loyalista, boboto pa rin sa kayo sa ganyan, iniwan na yung pinaka-amo ninyo si BBM, ewan ko lang sa inyo kung boboto pa kayo sa kanya. Itong tinatawag mo na ano, hindi mainit, hindi malamig. Lukewarm, ika nga. Diba? Oh. Eh kung kayo naman ay mga supporter ng ni BP Sara Duterte at magpapaloko pa rin na kaibigan nito ni BP Sara Duterte, ewan ko na lang. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Nagpabudol na kayo nung una, magpapabudol pa rin po ba kayo? Basta ang alam ko, huling sinabi ni BP Sara Duterte ay never again to Marcos says. Hindi po niya sinabing never again to Bongbong Marcos. Sinabi niya never again to Marcos says. Eh kung kayo, hindi pa rin nyo nababasa yun, at di nyo pa rin nauunawaan yung ibig sabihin ni BP Sara Duterte, eh malaki talaga problema natin. O, ayan. Ngayon, ang tanong, ito. Ang tanong, totoo ba na talagang umalis na siya sa partido ni BBM? Kasi yan ang pinalalabas niya dito, umalis na siya. Mas pipiliin na lang daw niyang, ano yung kanyang term? Mag-solo sa pangangampanya, mag-solo sa politika. Tama, mali. Ito yung nilabas niya 2 days ago, eksaktong araw o kinabukasan, umaga, after i-announce yung siya ay kasama sa Senate slate ng kanyang kapatid. In-announce ito. Bigla lumabas ito, biglang nagbago siya ng isip. Di ba? Pero ang tanong, totoo ba na sinasabi niya na mahirap pa maging solo, ibig sabihin magsosolo na siya, hindi na siya sasama sa Senate slate ng kanyang kapatid? Totoo ba yun? Hindi ako magsasabi sa inyo kung totoo yun o hindi. Si Abalos ang magsasabi sa inyo. Ayan. Kahapon, 20 hours ago, may lumabas na nagpunta si Abalos at nangampanya sa Caloocan. Alam mo, sigurado ako umiyak dito si Trillanes. Feeling ko umiyak dito si Trillanes. Kasi sobra ang pagsipsip niya sa Marcos administrasyon. Pero itong si Abalos, o yung administration slate, eh, ang malapitan ang kinampihan. Kawawa naman si Trillanes, ano? Mantakin mo to, ha? Itinain na siya ng Robredo Camp, mga Pinklawan, galit na kay Trillanes kasi binanata nila yung santa nilang si Lenny Robredo. So nagalit yung mga Pinklawan. O syempre, yung mga Duterte, galit din naman talaga sa kanya, matagal na. Dahil sa ginagawa niyang kabalastugan, di ba? Tapos, sumisipsip na nga lang siya sa mga Marcos,
etong mga Marcos Senate slate, ang kinampihan pa ang mga malapitan. O, nandiyan na mga malapitan eh. Oh. Ibig sabihin, kahit sa kanya, ayaw. Sinong may gusto kay Trillanes? Hindi ako, nagtatanong lang ako, sino may gusto kay Trillanes? Sigurado ako yung mga sintu-sintu dyan sa Caloocan. O kaya yung mga mga addictus dyan sa Caloocan. Baka yun na may gusto kay Trillanes, bakit? Eh, sabi nila, eh, bakit ba? Gusto namin yung ibang ano, eh, mataas ang dating eh. Yung mataas. Alam mo, pag mataas ako, may tama ako, gusto ko yung mataas ang dating. Ano sabi yung mataas ang dating? Yung mayabang. Gusto ko yung mayabang ang datingan eh. O, ayun si Trillanes, sobrang yabang. O, diba? Ang yabang-yabang. O. Eh, balik tayo dito ngayon, kay Abalos. Ayan, nagpunta ko siya. Ano kinaugnaya kay Senator Aimee? Tandaan nyo, sa video ni Senator Aimee, ano sabi niya? Ano sabi ni Senator Aimee sa video niya? Balikan natin. Ayan, sa gitna. Pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayan ng Pilipino. Hindi madaling tumayong mag-isa. Sa kampanya? At sa politika. Mahirap daw yung mag-isa. Di ba? Mahirap daw yung mag-isa. Kaya kahit ano, maninindigan siya kasi yun daw ang turo ng kanyang ama. Eh, ang tanong, bakit kahapon lang kasama mo si Abalos? Bakit lang kahapon lang kasama mo si Balimbing Tolentino? Bakit kahapon lang kasama mo itong si Bilyar? Bakit kahapon lang kasama mo ito si Binay? Sino ba sila? Senate slate ni BBM. Tapos may paandar ka na mahirap ang mag-solo? Mahirap ang magsarili? Hoy! Ano sinasabi mo nagsasarili ka? Ayan o! Kasama mo! Apakasinungaling naman among madam. Ayan o! Enjoy na enjoy ka! Kasama ang mga balimbing! Kasama si Abalos! Kasama si Bilyar! Kasama si Abi Binay! Si Pacquiao nasa likod ayun o! Hindi gumagalaw! Gago! Bakit kanyo? Ibig sabihin lamang po niyan mga kababayan, yung video niya na mahirap ang mag-isang mangampanya, mahirap ang mag-isa, hindi totoo yun. Naglilibot siya, kasama pa rin ang Senate slate ni BBM. Eh, tinatarantado naman tayo eh. Binubudol mo na naman kami, Madam Senator Aimee. Ano to, lokohan talaga? Sa bagay, madaling maloko yung mga loyalista, yung mga tanso. Ayan o, gaguhan po ba ito? O ayun si Abi, ano... Abi Binay, nasakim sa kapangyarihan. Ayaw bitawan ng Makati, kaya pinatakbo yung asawa. Tapos sabi niya, huwag kayong magalala, ako pa rin yun. Sabi niya sa interview yun, ha? Ako pa rin yun. Pag binoto niya asawa ko, ako pa rin naman na mamumuno. Ano ba talaga? Sabi niya yun, ha? Sa interview, sabi niya yun. Napakinggan ko. Ako pa rin yun, yun ang sabi niya. Ayaw umalis sa Makati, pero tumatakbong senador. Yan ang tinatawag mong ganid sa kapangyarihan. Ganyan no ang mga politiko sa atin, sa bayan natin. Puro ganid sa kapangyarihan. Katulad nito si Senator Aimee. Bakit kanyo nasasabi kong ganid sa kapangyarihan? Alam nyo kung bakit? Kunwari, aalis siya sa BBM slate para makuha ang amor ng mga Duterte. Pero, pag nag-iikot, kasama pa rin siya sa BBM slate. Ganid talaga. Bakit kanyo? Ibig sabihin, ginagamit pa rin niya ang makinarya ng kanyang kapatid. Mantakin mo, kung ako si Madam First Lady, magagalit ako. Okay, walang biro magagalit. Kung ako si Madam First Lady, magagalit ako eh. Mantakin mo, magsasabi ka in public na you're leaving my husband, pero ginagamit mo yung makinarya ng administrasyon ng asawa ko? Kasi ganun talaga yung ginawa niya eh. Kunwari aalis siya, pero tandaan mo, bakit siya mga local government official, katulad nila malapitan, ay kumakampi sa administration slate? Matik yan. Normal po yan sa lahat ng local government. Asahan mo, karamihan ng lahat ng local government, ang ikakampanya ay ang administrasyon na nakaupo. Kaya nga, sa kasaysayan ng Pilipinas,
midterm election, yan ang pinaka dapat tumakbo ang mga kalyado ng administrasyon. Because after the midterm election, dyan na sisimulang bumagsak ang administration ratings. Pero habang midterm election, malakas ang kapangyarihan ng administration. Although, phenomenal itong administration na ito. Bakit? 2 years pa lang pabagsak na. 2 years pa lang bumabagsak na yung ratings. Mas mataas pa yung vice presidente. Pero gayunpaman, ang mga local government, matik na yan. Ang kanilang bibigyan espasyo sa kanilang local election, local campaign, walang iba kundi yung administration slate. Kaya nga, maraming sumasali sa administration slate during midterm election. Ibig sabihin, ang laki ng benefit mo kung ikaw tumakbo ka ng midterm election. Kasi bit-bit ka ng administrasyon. Lahat ng makinarya ng administrasyon nasa iyo. Ganun ba yun, Senator Amy? Na kunwari, i-deny mo na ikaw ay kasama sa BBM slate. Pero ang totoo, sumasama ka pa rin sa kampanya ng BBM slate. Tanungin ko kayo mga kababayan, anong tawag nyo dito? Pambansang prutas. Manga. This is a perfect example of manga. Manga gamit. Manga gamit kay VP Sara Duterte at manga gamit sa kanyang kapatid, sa makinarya ng kanyang kapatid. Kung talagang seryoso siya na I will run as an independent candidate, hindi ako sasama sa Senate slate ng ng administrasyon na ito. Kayahin mo yung mga katulad ni Ben Tulfo, nanindigan. Even if may offer sa mga Tulfo, narinig ko sa interview ni Erwin Tulfo, may offer talaga sa kanila na tulungan ang administration slate. Si Erwin, sumama. Bakit si Ben, hindi? Nanindigan si Ben, hindi, I'll be independent. Yun ang tunay na independent. Hindi sumasama sa administration slate campaign. Alam ko na kagad sasabihin ng mga bataan ni Senator Amy. Hindi naman kampanya 'yan. O di sige, hindi kampanya 'yan. 'Di ba? Hindi kampanya, anong tawag mo diyan? Meet and greet. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, 'di ba? Hindi talaga dapat ang secretary ay tumatakbong kandidato. Tingnan nyo isa dyan. Yung secretary, yan ang ginagawa niya ngayon. Nag-iikot. Nangangampanya, nag-meet and greet. Yan ang ginagawa niya. O, ayan, di ba? O, ayan. Bida-bida. O. So, paano na trabaho niya? Ang trabaho mo ba ngayon na Abalos, kumamay sa mga tao? Habang nakaupo nga siya sekretary, ano ginagawa niya? Ang totoo, ano ginagawa ni Secretary Abalos? Ayun, gumawa ng sumali sa isang TV series. Oh. Tapos this time naman, pagkatapos ng TV series, nangandidato. Nangangampanya na. Ano pa ginawa niyan? Mula nung tumungtong yan, walang ginawa yan kung hindi magpabida-bida. Hanggang ngayon, nagpabida-bida pa rin. Nangangampanya. So, ibig lang pong sabihin niya, mga kababayan, wala na hong nagagawang trabaho ito mga ito. Di ba? Ganyan ho. Kaya nga sana magkaroon talaga tayo ng batas na bawal kumandidato ang sino mang appointed na secretary or any official. Pwede pa silang kumandidato after 3 years ng kanilang termino doon sa appointment. Kunwari, hanggang 2022 sila. Hanggang 2028. Pwede pa silang kumandidato 2033. Yun. Di ba? Wala. Tingnan nyo, nung nagagawang trabaho niyan. Kung pending ang mga trabaho sa local government, dahil, di ba, siyempre, sekretary siya ng local government, asahan yun, ah. Pero, ang pinakamatindi talaga dito, ay, ito. O, di ba? Patay. Ano uli yung sabi mo? O, pakinggan uli natin. Taos puso ang aking pasasalamatatag. Tulad niya.
na wala nang dapat kampihan, kundi ang sambayan ng Pilipino. Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni Apol Akay sa kampanya at sa politika. Kundi ang sambayan ng Pilipino. Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin. Yan ang pamana ni Apol. Hindi pala madali eh. Kaya pala talaga siya sumama. Ang dami mong drama, madam. Sa totoo lang, ha? Ang dami mong drama. Eh, tumatakbo ka pa rin ngayon. Kasama nga... nangangampanya ka pa rin. Kasama po yung Senate slate ng kapatid mo. Magpakatotoo ka na lang, Madam Senator Aimee. Magpakatotoo ka na lang. Ayaw mong bumitaw sa makinarya ng kapatid mo. Doon ka na lang. Anyway, ewan ko kung may boboto pa sa yung Duterte supporter. Dahil alam na po namin, marami na pong nagising, lalo na yung mga nabudol noong 2022. Tanong ko nga ako kayo, kayong mga nanonood dito. Noong 2022, nabudol ba kayo? Sagot nyo nga dyan, opo, nabudol ako at hindi na ako magpapabudol kaya hindi ko na iboboto si Senator Aimee. Ilagay nyo nga dyan sa comment. Or, lagay nyo dyan sa comment, opo, nabudol ako noong 2022. Pero ngayon 2025, magpapabudol uli ako kay Senator Aimee. Sige na, letter A o letter B? Lagay nyo dyan. Okay? Letter A. Opo, nabudol ako noong 2022 at hindi na ako magpapabudol ngayon 2025 at hindi ko iboboto si Senator Aimee. Letter A yon. Letter B. Opo, nabudol ako noong 2022 pero magpapabudol uli ako ngayon 2025.
Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa Boses ng Masa, magandang araw, Pilipinas!